Init din ang mga manok tutski. Kawawa ba sila ko. Ito yung nanguha ng kubon lagi. Sinubukan na naming palabasin ang mga manok na ito dahil sila nga ay native at talagang nature na sa kanila ang maghalungkat, maghanap ng mga insekto na makakain nila sa paligid. At ang napansin kasi namin parang hindi sila healthy sa loob kapag lagi lamang silang nakakulong. Kaya ngayon, masayang masaya na sila. Unti-unti na silang nag-explore sa paligid. Basta wag lamang silang gumala doon sa baba sa aming kapitbahay dahil may mga tanim din sila. Kaya kailangan din silang tawag-tawagin kapag hindi na namin sila makita sa paligid. Si Uncle ay absent muna ngayon sa bukid dahil busy siya ngayon, nasa city siya. Kaya kami ang araw-araw na umaakyat dito para magpakain ng kanyang alaga. Ang aming gawain ngayon ay babakuran namin itong gilid ng fish pond ng net. At pasalamat kami dahil ito ay bigay din ng DA. Kaya nagamit agad namin. Itong fish pond na ito ay balak namin lagyan ng pato kung meron kaming mahanap na pato. So maganda kasi yun, no? Meron ng tilapia at meron ding pato. So dalawa para hindi sayang yung space. Maganda naman sana itong mga manok na magpagala-gala sa paligid kasi nakakatulong din sila na mabawasan yung mga uod, insekto na kumakain ng mga pananim na gulay. Yun nga lamang talaga, kung may mga tanim din ay sisirain din nila. Kaya ito sila ay may limitation din yung kanilang paggala. So kapag kami ay bababa na dun sa aming bahay, ipapasok dun sila sa kulungan. At kapag nandito kami sa bukid, buong araw din silang nakalabas. Yun. Cak. Nó thành với màu ốc. Mình thấy chưa khâu xí khẩy chị cha. Hơi cũng mà đọt chạ. Isang linggong walang pasok ang mga bata ngayon kaya ang kanilang pasyalan ay dito sa bukid. At kapag sila ay nagkatipon-tipon ay talagang masaya na magulo. At ikaw na nagbabantay, kailangan alerto ka 24 oras. Dahil ang mga batang yun ay hindi sila basta-basta napapagod kahit sa lakaran. At balik tayo dito sa masusustansyang pagkain. Walang chemicals, organic. Kasi yung hindi natin magandang lifestyle noon, lumalabas kapag nasa 30 plus na tayo. At isa ako sa biktima dyan dahil sa hindi magandang lifestyle ko noon sa pagkain. Kaya ngayon ko talaga na-realize or ito yung natutunan ko sa pagtira ko dito sa bukid na ang pagkain talaga ng masustansyang pagkain, yung merong tayong nutrients na nakukuha sa bawat pagkain na kinakain natin ay napakahalaga talaga para sa ating katawan. Kami pala ay matutulog dito ng 2 gabi at
Meron kaming sapat na panahon para makapaglinis sa paligid. At gusto ko yon kasi kahit lagpas na alas 5, mag-alas 6, basta maliwanag pa, pwede pang makapagdamo, makapagwalis-walis sa paligid. Tsamba-tsamba lamang talaga yung pagtulog namin dito sa bukid kung hindi umulan sa hapon. Kasi ang hapon talaga ang pinakamagandang time na magkalikot sa labas kasi walang init. Kaya dahil hindi naman na kami makalabas, ako na lamang ang nagpresentang magluto ngayon. So i-steam ko lamang itong aming tilapia, no. Balutin ko lamang nitong dahon, haluan nitong mga seasonings na meron kami, luya at kutsay. Ito pala yung aming steamer, original, walang katulad. Ang gagawin ko na naman ay gagawa ako ng carrot pandesal. Ito yung sarili kong recipe. Tansya-tansya lang, pero lamang yung flour kasi talagang tinimbang ko yan. Yan ay 1/2 kilo. Pero yung carrots, yung asukal, itlog, tsaka tubig, tansya-tansya ko lamang yan. So, ang inano ko lamang talaga na hindi masobrahan sa tubig kasi walang extra flour. Itong lagi tayo nagbe-bake, matututo ka rin katagalan. Matatansya mo na rin kung gaano kadaming tubig, kung 1/2 kilo lang, or gaano kadaming yeast yung ilalagay mo. Kasi alam mo na kasi yung timpla ng mga tinapay. Yeah. Buti na lamang gumana yung yeast. Pagkatapos ng 1 oras, umalasan na siya. So, maraming nagsasabi no na ang white flour daw ay kumbaga wala nang sustansya kasi refined na siya. So, kung wala naman talagang wheat flour, so ang ginagawa ko na lamang ay hinahaluan ko ng mga gulay. Katulad nito, sinlagyan ko ng carrots para merong nutrients na nakukuha. So, ang tinapay kasi ay isa talaga sa paborito kong pagkain. Pero ngayon, moderate na lamang ako kung kumain nito. At pagkatapos ng buong gabi ay umaga na naman,
isa ulit sa magandang regalo ng Panginoon sa atin ang bumangon tayo at masilayan muli ang ating paligid, marinig muli yung huni ng mga ibon. Napakaganda talaga pagmasdan ng nature, kaya hindi talaga ako nagsasawa sa buhay ko dito sa bukid. In-enjoy ko lamang kahit minsan may mga problema talaga na dumarating sa ating buhay. So sinalang ko na itong aming pandesal. Dalawa na yung aking pinagsalangan para sabay lamang silang maluto. At hindi na namin ngayon kailangan magsaing ng kanin dahil meron pa kaming natirang kanin. At meron namang tinapay, kaya okay na ito para sa aming agahan. Kamayin ko na lamang to kasi wala kaming pansipit at mainit pa naman yan, kaya siguradong patay ang bakterya dyan. At ang iparis natin sa pandesal na ito ay itlog na may sayote. Tayo po ay magagahan. Maganda yung pagkaluto ko ng pandesal, tamang alsa lamang siya. Kaso hindi siya nagustuhan ng anak ko dahil kulang siya ng asukal. So nilagyan ko lamang ito ng 2 tablespoon na brown sugar, kaya hindi mo talaga malalasahan yung tamis. Hindi nag-aakma yung lasa ng kaunting asin at asukal niya. Nakakakonsensya itong wala pa nga ako masyadong ginagawa. At eto na naman, magsasaing na naman ako ng para pananghalian. Kaya magdamo muna ako dito sa gilid para meron naman akong nagawa kahit papano. Meron kaming original dito na telescope, kung maka-original talaga. So, tinitingnan namin minsan yung update dun sa taas, sa kubo ni Kagawad, kung nabubungan niya na ba. Kasi maraming umaakyat doon. Minsan, pag nataunan sila ng ulan, ay sisiksikan talaga sila doon sa loob, kagaya nung nangyari sa amin. Si Uncle pala ay nakabalik na dito sa bukid. Meron na siyang karga na pampakain sa kanyang alagang baboy. So, kitang-kita talaga sa mukha niya yung pagkamis niya dito sa bukid. Ako ko dapat siya. Amos pa manulay siya.
Lamanaw na sa mula. At si Mr. ay bumaba muna dito sa aming bahay para mag-charge ng aming cellphone at kumuha na rin ng ibang supply at pati itong gulay na pechay kasi magluluto din kami ng gulay kinabukasan. At ang aming mga tanim nito sa taas ay hindi gumana dahil inubos lamang sila ng slimy or uod. So buti dito kasi paggabi, tinatyaga ni Mr. na labasin yan at tanggalan ng mga slimy. So slimy talaga ang umuubos ng mga dahon yan. At ngayon ay pangalawang araw namin dito at maganda yung hapon niya dahil walang ulan kaya nagkaroon talaga kami ng pagkakataon na makapagdamo at makapaglinis sa paligid. At yun lamang po muna sa video na ito at panoorin nyo po ang karugtong na ito. Kasama po namin yung mga bata na matutulog dito. At nawa po sa bawat upload po namin na video ay nakapagbigay po kami sa inyo ng inspirasyon sa pamumuhay dito sa bukid. At kung meron po tayong espasyo na maliit or bukirin, magsimula na po tayong maggagawa or mag-alaga ng ating source ng pagkain. Kasi hindi po natin alam yung mga pangyayari ngayon sa mundo. Pero higit sa lahat po ay ang pananalig po sa Panginoon. Yun lamang po, Native Kalinga.